Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang Unicode Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating update sa bagyong si Choywan with local name Dante. At ito na po ang panghuling update natin, ang panghuling special coverage ngayong Biyernes, Hunyo 4, 2021. At ito po yung ating Tagalog version na pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Kahapon hindi po tayo nakapagbigay ng video update dahil po nagkakaroon po tayo yung severe migraine na naglast po ng isang araw. So medyo ganun po ang nangyari sa atin dahil po halos 3 araw po tayo kulang ng tulog. So pasensya na po kung hindi tayo nakapagbigay. Kailangan natin mag-rest para bumalik yung dating condition natin, ating katawan. But so far right now okay na tayo. At ito na po yung ating final update. Kukwento natin ang nangyari sa bagyong ito. Ito po ang zoom out CIMSS animation. Nakikita po natin na halos hindi na natin nakikita yung bagyo. At kung tutukin natin yung windy.com zoom in satellite animation, ay makikita po natin dito. Papost muna natin. Okay. Ayan po. Nagkaroon po siya ng exposed low level circulation center. Again, same pa rin ang situation. Lahat ng ulap ay napunta dito. At nakikita natin na yun. Na yung bagyo po ay humihina na po, tropical depression, dumaan na po siya sa may southern tip of Taiwan, halos hindi makita, but bukas po nandito na yan sa may Yaeyama at Miyakojima. Okay, so dyan po siya dadaan at tuluyan na po itong naging tropical depression at baka bukas ilabas na natin yung final update. Sa ibang bahagi ng ating bansa, may mga thunderstorms pa rin sa kanluran bahagi po ng Luzon dahil po sa southwesterly surface wind flow, mahinang habagat. Dito naman po sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao, meron po tayong surface trough na nakakabit po ng isang shallow LPA. Ayan po, ito po yung ating graph sat na ginawa kanina. Ayan po, nakakonect sa isang shallow LPA. At yan po ang southwesterly surface wind flow na pinapahikayat niyo ng bagyong Dante. Si Dante ma-absorb po dito sa Mayo front sa isang frontal boundary or frontal system. So, madali na pong matapos ang buhay nito. Okay? Nagbigay po pala ang bagyong si Choywan ng grabing ulan dito sa may area po ng Mindoro, Palawan, Visayas, Bicol region. Hindi masyado dahil nandun po tayo sa area na malakas yung wind shear, na nawala po yung mga kaulapan. So, parang walang bagyong dumaan, okay? Pero napaka-presko po ng ating panahon dito sa Bicol. At kaya din sa Metro Manila, gaya nung huli tayo nagsalita, na sabi ko, kapag malakas pa rin wind shear, lahat ng ulap ay nasa West Philippine Sea. Ganun nga po nangyari. Although may mga ulan pa rin nangyari sa Central Luzon, Western Luzon, and Metro Manila. It's a relief dahil po sobrang init. Okay? So, ito po yung track ng bagyo. So, itong bagyong ito ay lumabas ng saglit kanang umaga at then pumasok ulit at natunaw na po siya bilang isang tropical depression at bukas baka maging low pressure na lamang po ito lalo na paglabas na po ng PAR bukas ng umaga. So, bukas baka i-issue natin ang final update sa bagyong ito sa ating typhoon2000.ph webpage at sa ating mga social media sites. Okay, ito na rin yung ating panghuling update sa YouTube at Facebook videos. Itong bagyong ito. Ito po ang lahat ng agencies. So, ayan po ang tracking. Medyo nagdiretso po dito sa may Western Luzon. At okay naman po ang ating forecast tracks for the past days. Sa pag-monitor o pagsubaybayan sa bagyong ito, tayo po ang pinaka-westernmost track sa lahat ng agencies. So, okay na okay po ang ating forecast sa bagyong ito. At medyo lumalamang po ang American model dahil po sa nag-upgrade po ang software nitong para sa mga bagyo sa US. Okay, yung US computer model software, nag-upgrade po sila. Ito po yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Monday. Inaasahan pa rin natin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao. Kaya din po sa may Western Luzon, Bicol, isolated lamang at sa Northern and Central Luzon, isolated din. At kung titingnan naman natin yung hangin, bukas po hanggang linggo ay inaasahan po natin kahit sa Monday umiiral na ang sa mahinang habagat dito sa kanluran bahagi po ng ating bansa lalo sa may West Philippine Sea, Calayan Island Group, Palawan, Western Luzon, sa may Ilocos region. Sign na po yan na mag-start na po ang tag-ulan dahil po established na po ang southwesterly surface wind flow.
So far, for the next 3 days, wala po tayong nakitang nababa na agad na low pressure area na aktibo. Meron lang mahina doon sa may south of Guam, but hindi po ito inaasahan na lalakas pa. At dito rin naman po sa may Luzon, Bicol Region, Visayas at Mindanao, variable po ang winds dito. So expect may mga localized thunderstorms. Minsan mahina, minsan malalakas ang pwede mag-form, lalo sa hapon at gabi. Dito po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na minention natin. So, ito po for the next 3 days. Okay? So far, yan na po ang ating latest sa bagyong si Dante. Ito na po yung ating final coverage o final update sa bagyong ito. Sa Lunes, babalik ulit tayo sa ating usual tropical weather analysis para sa bansang Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. #TyphoonWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagsubaybay at sa pagkikinig sa ating mga updates na nakalipas na ilang araw dahil sa bagyong ito. At hanggang sa susunod ulit na bagyo, magbibigay ulit tayo ng mga daily updates para makapaghanda po tayo. So maraming salamat ulit. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating notification bell para updated po kayo sa anumang mga future typhoons na darating po sa ating bansa. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.